Yung oil leak sa ating engine, normal naman yan, lalo na kung umiidad na yung ating sasakyan, ano? Dahil nga yan sa constant na vibration, init, lamig. So yung goma sa ating engine ay nagde-deteriorate. Kumbaga, pwedeng lumalambot, tumitigas, or nagkakaroon ng mga crack at doon dumadaan yung oil, no? Kaya pag may nakita na kayong sign ng leak, mas okay na ipagawa nyo na kagad. Ako, ang pinaka-advice ko dyan, every time na aalis kayo sa parking space ninyo, check ninyo kung may nakita kayong drip ng oil. Or kung sakali man kayo ay mag-change oil, i-check nyo na rin yung ilalim kung may nakikita kayong any mark of oil. At ipa-check nyo kagad kung sakali man na meron kayong nakita.